Maayos na sistemang patubig. Isa ito sa mga interbensyong binibigyang pansin ng Department of Agriculture upang masigurong wala nang magiging balakid sa adikain nitong tulungan ang mga magsasaka na mas pataasin pa ang kanilang inaaning palay. Kung kaya, lahat ng mga alternatibong irrigation systems ay pinag-aaralan at niyayakap ng DA na siya namang pakikinabangan hindi lamang ng mga magpapalay, kundi lahat ng uri ng mga magsasaka. At isa na nga sa mga proyektong ito ay ang Solar-Powered Irrigation Project na sinimulan dito sa Rehiyon 12. Itong Solar-Powered No Inverter Irrigation Project mga ka-agri ang isa sa mga nakikitang epektibong interbensyon ng Department of Agriculture para sa ating mga magpapalay na mas pataasin pa ang kanilang ani. Ang proyektong ito na sinimulan dito sa bayan ng Malang North, Cotabato ay inaasahang matatamasa ng mga rice farmer ng libre sa buong Pilipinas simula ngayong taon. Mga ka-agri kayod kalabaw ang Department of Agriculture sa ngayon na makamit nito ang 18.5 million metric tons na National Rice Production Target ngayong 2017 at tuluyan na ngang makamit ang rice sufficiency sa taong 2019 o di kaya bago matapos ang Duterte administration. Ang Solar-Powered No Inverter Irrigation Project mga ka-agri ang magiging sentro ng ating kauna-unahang episode ngayong 2017. And thank you so much mga ka-agri sa pagsama sa amin sa nakaraang 100 episodes. Bukod sa ating special feature tungkol dyan, narito pa po ang mga istoryang kukumpleto sa ating episode ngayong araw. Mga ka-agri, ang pagtatamo ng bansa ng total rice sufficiency ay bahagi pa rin ng kampanya ng Duterte administration upang bago matapos ang termino ni President Rodrigo Duterte ay hindi na kailangang mag-angkat ng bigas ang Pilipinas. Gaano nga ba kalaki ang palay production target ngayong taon? Alamin mamaya sa ating Agri Balitaan. Mga ka-agri, binisita ng ATS team ang nagpapatuloy na pagpapatayo ng prototype ng solar-powered at no inverter irrigation system project sa barangay Janiuay sa bayan ng Malang North, Cotabato. Ang aming pasilip sa naturang ongoing project, abangan sa ating special feature. Kaya narito na po ang ating isang oras na palatuntunang nilikha para sa inyo ng Department of Agriculture 12 sa pangunguna ni Regional Executive Director Milagros Casis. Kaya mula rito sa barangay Janiuay, Malang North, Cotabato, sabay-sabay na po nating tuklasin at palaganapin ang ganda at sigla ng agrikultura dito sa mas pinalawak at mas pinasayang Agri Tayo SOCCSKSARGEN. La Niña ay ang kabaliktaran ng El Niño. Kung ang El Niño ay abnormal na pag-init, sa La Niña naman ay abnormal na paglamig ng surface temperature ng karagatang Pasipiko. Ito ay isang abnormal na kondisyon ng panahon dulot ng global warming na nagdadala ng malalakas na ulan at bagyo. Madalas mangyari ang La Niña pagkatapos ng El Niño. Sa panahon ng La Niña, mas malamig ang hangin, mas mahalumigmig ang panahon, at mas marami ang inaasahang bagyo na darating. Dahil sa hatid nitong malalakas na pag-uulan, nagdudulot ang La Niña ng malaking pinsala sa pagpapalayan at iba pang mga tanim. Kung hindi ito mapaghahandaan, pwedeng lumiit ang produksyon natin ng pagkain. Anong baon mo? Meron akong cookies, juice, at chips. Ikaw? Meron akong apple, biscuit, water, at puting mais. Puting mais? Bakit meron ka ba? Sabi kasi ni Mami, ang puting mais ay sagana sa nutrisyon. At nagbibigay sa akin ng energy. Pagod na ako. Buti ka pa, mabilis ka tumakbo at di ka mabilis mapagod. Kaya nga lagi akong kumakain ng puting mais para iwas sakit at pure energy para sa batang maliliit. Ito, kain ka din. Sa ulo ng ating mga balitang agrikultura, nasa 18.5 milyong metriko tonelada ng palay, target na makamit ng DA ngayong 2017.
Coco Levy Fund, maaaring may pamahagi sa higit sa 1 milyong magniniyog sa unang quarter ng 2017 ayon sa PCA. Tigda 25 milyong pisong halaga ng tseke ipinagkaloob sa mga lalawigan ng North Cotabato at Sarangani sa ilalim ng SAAD program. Mga empleyado ng DA12, hinamon ni Director Casis na mas pag-ibayuhin pa ang pagbibigay serbisyo sa mga kliyente ng DA. At mga magsasaka at mangingisda, maaari na makahiram ng karagdagang production loans sa pamamagitan ng Agricultural Credit Policy Council. Magandang araw mga ka-agri. Pangarap ngayon ng Department of Agriculture na matamo ang 18.5 million metric tons palay production ngayong 2017. Ayon sa DA, ang target na ito ay sapat upang suportahan ang inaasam ng ahensya na pambansang kasapatan sa bigas sa taong 2019. Dagdag pa ng ahensya ng naturang national target ay mas mataas kung ikukumpara sa naunang targets sa nakalipas na 2 taon. Aminado naman ng DA na naapektuhan ng todo ang rice production output noong nakaraang taon dahil sa matinding epekto ng El Nino sa unang quarter pa lamang ng 2016 at mga bagyo naman sa huling quarter. Dahil dito, tinatayang nasa 17.9 million metric tons lamang ang palay production sa 2016. Samantala, nananatili namang positibo ang kagawaran na makakamit nito ang 18.5 million metric tons na produksyon ng palay dahil batay sa pagtataya ng Philippine Statistical Authority, nasa 12% ang itataas ng palay production ngayong unang quarter ng taon kumpara noong 2016. Sa iba pa nating national news, mga ka-agri, kumpiyansa ngayon ang Philippine Coconut Authority o PCA na maipamamahagi na ang 75 bilyong pisong halaga ng Coconut Levy Fund sa unang quarter ng 2017. Sa isang news briefing, ipinahayag ni PCA Administrator Avelino Andal na nagpaplano na ang Confederation of Coconut Farmers Organization of the Philippines sa pag-atras ng petisyon nito sa Supreme Court na siyang magpapabilis sa distribusyon ng naturang pondo para sa mga magsasaka. Ayon kay Andal, ang grupo ay nagsumite na noong May 2015 sa Supreme Court ng nullification ng Executive Order numbers 179 at 180 na nakasentro naman sa inventory at privatization sa paggamit ng pondo galing sa Coco Levy. Pinaboran naman ng Korte Suprema ang kanilang petisyon na nagbigay daan upang magpalabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Supreme Court sa pagpapalabas ng 75 bilyong pisong pondo, kung kaya hindi kaagad maipamamahagi ang Coco Levy Fund. Dahil sa malaking posibilidad ng lifting ng TRO sa mga nabanggit na EO, mas madali na sa Pangulo na i-access ang pondo. Kung matatandaan, ipinangako ni President Rodrigo Duterte ang pagpapalabas ng Coco Levy Fund sa mga magniniyog sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon kay Andal, ang mga benepisyaryo ng mayroong orihinal na resibo ng kanilang pagbayad ay direktang makakakuha ng pera mula sa pamahalaan, habang ang mga magniniyog naman na walang resibong maipapakita ay makakabenepisyo rin sa pamamagitan ng pagda-download ng pondo sa kanilang mga asosasyon.
Inaasahan naman ng ahensya na tataas ito hanggang 1.9 million kung matatapos na ang kanilang ginagawang national registration ng mga coconut farmers at workers sa buwan ng Pebrero. At yan ang ating mga balitang pambansa. Narito naman ang mga mahahalagang pangyayari rito sa ating rehiyon. Mga ka-agri, umaarangkada na ang implementasyon ng Poverty Alleviation Program ng Department of Agriculture dito sa Rion 12 matapos ibaba ng ahensya sa pangunguna ni Regional Executive Director Mila Casis ang nasa 50 milyong pisong halaga ng tseke para sa mga lalawigan ng North Cotabato at Sarangani. Para sa dagdag na detalye, maki-agribalita kay Nelly Escote, Ilanan. Tinanggap na ng mga lokal na pamahalaan ng Sarangani at North Cotabato ang mga unang tseke na nagkakahalaga ng tigda 25 milyong piso mula sa proyektong Special Area for Agricultural Development o SAAD. Ang nabanggit na probinsya ay kabilang sa 10 lalawigang tinututukan ng SAAD na isa namang special project ng Department of Agriculture. Mismong si DA12 Regional Executive Director Milagros Casis kasama ang iba pang opisyal ng DA12 ang nag-abot ng tseke kay Governor Steve Solon para sa Sarangani at kay Acting Governor Sherlyn Macasarte para sa North Cotabato. Gagamitin ang mga nasabing pondo para sa pagpapatupad ng mga programang pangkabuhayan sa mga magsasaka at mangingisda sa mga bayan sa Sarangani at North Cotabato. Kung matatandaan, inilunsad ang programa noong Agosto sa Kidapawan City na pinangunahan naman ni Secretary Emmanuel Piñol. Maliban sa Sarangani, kabilang din sa mga binahagian ng SAAD check na nagkakahalaga ng 25 million ang lalawigan ng Maguindanao kung saan downloaded ang pondo nito sa DA12. Nag-uulat para sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN, ako si Nelly Escote, Ilanan. Samantala, bago pa man formal na magsimula ang unang araw ng trabaho ngayong 2017, nagtipon-tipon ang mga empleyado ng DA12 para sa isang maikling pagpupulong kung saan patuloy silang hinihikayat ni Regional Executive Director Mila Casis na magtrabaho ng maigi at paglingkuran ang mga magsasaka at mangingisda sa rehiyon ng buong puso. Ang iba pang hamon ni Director Casis sa mga DA12 employees, alamin sa Agribalita ni Lito Mariano Salvo. Magtrabaho ng maigi. Ito ang paalala ni Regional Executive Director Milagros Casis sa bawat kawani ng Department of Agriculture 12. Ito ang naging buod ng kanyang mensahe sa kauna-unahang convocation ng DA12 sa taong 2017. Please give your best. Please give your 101% na time para magampanan natin kung ano man yung mga responsibilities na yon. Dagdag pa ni Director Casis na kailangan nito ang buong suporta ng bawat empleyado, lalo pat ilang buwan pa lamang nitong pinangangasiwaan ng DA12 na itinuturing bilang isa sa pinakamalaking regional field offices. Inamin din nito na hindi niya kakayaning mag-isa ang pamamahala sa ahensya. Hindi ko kaya lahat na mag-isa. I need you, lahat ng empleyado, pero mas kailangan ko ang tulong niyo. Kailangan ko lahat-lahat ng tulong ninyo para mag-succeed ang Department of Agriculture 12. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, kahit gaano kaliit yung role na ginagampanan ng isa't isa, hindi mabubuo ang 100% kung wala yung 1% na support ninyo. Hinihikayat din ni Director Casis ang bawat DA12 employee na bilisan ang pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Work lang tayo, deliver lang kung anong kailangan i-deliver natin ASAP. Huwag nating patagalin kung anong mga programs, anong mga interventions, huwag nating patagalin. Bukas din anya ang kanyang opisina para sa mga suhestyon o rekomendasyon mula sa mga empleyado. Kung may mga concerns, kung may mga suggestions, please feel free na ipaabot yung mga suggestions nyo. Titingnan natin kung feasible ba yung mga suggestions, acceptable ba, kung makakatulong ba na ma-improve pa
Serbisyo ng Department of Agriculture Region 12. Nag-uulat para sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN. Ako si Lito Mariano Salvo. At yan ang unang ratsada ng ating mga balita. Susunod. Department of Agriculture nakiisa sa pagdiriwang ng Hinugyaw Festival 2017 ng lungsod ng Coronadal. Nasa 1.7 kilometrong sementadong kalsada, dulot ay ginhawa at magandang kita sa mga magsasaka sa Norala South, Cotabato. At Amas Research and Experiment Station magkakaroon na ng bagong administration building. Sundan ang detalye ng mga balitang yan sa ikalawang yugto ng ating Agri Balitaan, dito lang sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN. Masarap kumain, lalo na pag may kanin. Pero ngayon, di lang bigas ang isinasaing. Ano pong gagawin niyo? Magsasaing ng... Rice? No, corn grits. Ano po? Halika, I'll teach you. Kain na! Salami dyan! Boy, sarap na? Maisustansya pa! Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. We overlook it. We walk all over it. Trample it every day. Yet we need it, like the air we breathe. It's about time that we talk about soil. And certainly about time that we start protecting it. There can be no life without it. It feeds us, and we are responsible for it. Soil is formed from rocks that are decomposed slowly by the sun, the wind and the rain, by animals and plants. In this way, 10 centimeters of fertile soil are created in 2,000 long years, only 10 centimeters in 2 millennia. Soil that we deplete in only a few years, gone forever. Forests and plants protect the soil. But every year, 13 million hectares of forest are cut down. Fields are cultivated inadequately. Added to that are monocultures and farming on slopes. After the harvest, fields are left naked and unprotected. All this greatly accelerates erosion. And so, gone with the wind, washed away by water. 24 billion tons of fertile soil were lost in 2011 alone. A loss of 3.4 tons per person worldwide, no matter what age. Erosion costs each person $70 per year, a worldwide cost that amounts to $490 billion, an astronomical amount. Our cities are also growing rapidly. Every year in Europe, an area as large as the city of Berlin is transformed into urban areas. Half of these soils are sealed. This is soil from which nothing can grow. But fertile soil is finite and therefore invaluable. Investors and states have realized this. The race for the soils of the world has already begun. Land grabbing, often with questionable means for questionable purposes. Millions of hectares of land change owner every year. The price? Ruined lives, uprooted families. Usually, these are the poorest of the poor. Often they have no choice. They destroy the forest because they need land to survive. We need healthy and fertile soil, now more than ever. Projections say the available arable land per Earth inhabitant will be reduced by half by 2050. But already today, 1 billion people go to bed hungry night after night. That's 1 billion people too many,
and this number will increase every day if we do not distribute soil fairly. If we do not increase yields dramatically on every piece of land, or simply discover a second Earth, but we might not want to rely on that option. Soil and land issues rarely get our attention, or that of our policymakers. We see the full supermarket shelves and believe that things will stay like this forever. We live on credit at the expense of soils, but they are not inexhaustible. We take out money from a bank account into which we never make any deposits. One day this account will be empty, our credit overdrawn, and our soils will be gone. But there is good news. We have long known what we must do in order to preserve soils for our children. Let's remember, soil is a sensitive living being who wants to be taken care of. It is not a factory. Everyone has a right to soil. This right must be safeguarded by the law. And we cannot afford to bury our livelihood under a layer of asphalt. Now it's up to us. We must open our eyes and find ways to apply our knowledge, so we don't end up losing the ground under our feet. Sa pagpapatuloy ng ating agri-balitaan, magandang balita sa ating mga magsasaka at mangingisda. Mayroon na kayong malalapitan at mahihiraman ng karagdagang production loans sa pamamagitan ng Agricultural Credit Policy Council ng DA. Kung papaano kayo makaka-access sa kanilang financing programs, tunghayan sa Agri-balita ni Christian Matuliano. Bukas sa ngayon ang tanggapan ng Department of Agriculture para sa mga magsasakang nais manghiram ng karagdagang production loan sa pamamagitan ng Agricultural Credit Policy Council o ACPC. Ang ACPC ay isang attached agency ng DA na siyang namamahala sa mga credit facility ng ahensya. Sa panayam ng Agri Tayo SOCCSKSARGEN kay DA12 AMA Chief at Credit Desk Officer Danilo Centillas, inilahad dito ang mga credit program ng DA para sa mga magsasaka ng rehiyon. Marami tayong credit facilities sa DA. Meron tayong isang program na APCP, yung Agrarian Production Credit Program. Ito ay para sa mga agrarian reform beneficiaries, no, pautang para sa kanila. Then meron tayong Sikat Saka Rice and Corn Program para sa ating mga rice and corn farmers. Ito yung mga credit facility. Para naman sa hindi corn at rice farmers at hindi agrarian reform beneficiaries, pwede silang makapag-avail sa pamamagitan ng Agri-Fishery Financing Program o AFFP. Ang lahat ng nabanggit na credit programs ay pinatutupad sa ilalim ng ACPC. Ngayon lately, meron namang na-create na credit facility. Ito yung PUNLA, meaning Program for Unified Lending Assistance para sa poor provinces like Sarangani and North Cotabato. Sa ngayon, sa Sarangani, ongoing yung release ng cheque para sa mga conduits sa Sarangani, no? 18 million pesos yun para sa mga cooperative, may mga conduits sa daig na select, then sa kanila ibigay yung pera, then sila ang magpapautang directly sa mga farmer. Para sa North Cotabato, ongoing ang validation. Wala pa talaga tayo na-endorse na conduits, yung mga cooperative. Ayon kay Centillas, isa sa mahalagang requirements upang makapag-avail ng loan programs ang mga magsasaka ay dapat nakapagrehistro sila sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA.
ang Sikat Saka Rice and Corn Program sa Land Bank, mag-file ng loan sa Land Bank. No? Pero before that, mag-undergo muna sila ng briefing and creditworthiness seminar. Ibibigay yan ng DA at saka ng ATI. Yung briefing and creditworthiness seminar para mabigyan sila ng utang, no, sa Sikat Saka Rice and Corn. For APCP, pumunta sila sa Department of Agrarian Reform para makuha nila anong mga requirements. Para sa karagdagang impormasyon, lumapit lamang sa inyong local agriculture office o di kaya tumungo sa opisina ng Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture 12 at hanapin lamang si Ginoong Danilo Centillas. Nag-uulat para sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN. Ako si Christian Matuliano. Samantala, nasa 100 individual na nagsasaka ng palay at mais sa bayan ng Palimbang sa Sultan Kudarat ang katatapos lang ng Farmers Field School o FFS na pinangasiwaan ng DA12 mula January 16 hanggang 18. Ano-ano kaya ang kanilang mga natutunan mula sa naturang pagsasanay mula sa Palimbang Sultan Kudarat? Alamin sa Agribalita ni Chat Muñez. Mahigit sa 100 magsasaka mula sa mga barangays ng Langali, Midol at Mina ng Palimbang Sultan Kudarat ang nagtapos ng 4 na buwang pagsasanay on Enhanced Integrated Pest Management Farmers Field School para sa palay at mais na ginanap sa Barangay Midol noong January 17, 2017. Layunin na naturang programa na madagdagan ang kaalaman ng mga magsasaka ng mga makabagong teknolohiya lalo na sa pagtukoy at pagsugpo ng mga peste at sakit sa palay. Ilan sa mga program components ng Enhanced IPM FFS ay ang pagtatanim ng gulay, trees outside forest, alternate wet and dry at marami pang iba. Pinangunahan ng mga local farmer technicians or LFTs ng Palimbang na sina Muslimin Katog, Leopoldo Domingo, Aris Kiram at Roderick Roque ang pagsasanay kasama ang mga agriculture extension workers ng naturang bayan. Ang Barangay Midol ay may 30 kilometro mula sa bayan ng Palimbang. Lubos naman ang pasasalamat ng mga partisipante sa kagawaran ng agrikultura sa suporta nito para sa mga magsasaka at umaasa silang makakaabil pa ng mga interventions mula sa kagawaran. Samantala, isang rice field day din ang ginanap noong January 20, 2017 sa Barangay Puti, Norales South, Cotabato sa sakahan ni local farmer technicians Jesus Namora. Ang field day ay bahagi ng Participatory Technology Development o PTD kung saan naka-showcase rito ang iba't ibang study tulad ng Sustainable Rice Intensification or SRI, Alternate Wet and Dry at iba pa na maaaring i-adapt ng mga magsasaka. Ito ay sinaksihan ng mga magsasaka ng barangay, tinatawan mula sa Office of the Provincial Agriculturist na sina Loy Santillana, Nida Tajake, mula sa Municipal Agri Office ng Norala at mga barangay officials ng Puti. Para sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN, Chat Muñez, nag-uulat. Para sa balitang hatid ng PRDP, mula sa 15 pisong kanilang binabayaran para sa howling o paghahakot ng kanilang palay, wala nang binabayarang howling fees sa ngayon ang mga magsasaka ng Norala South, Cotabato dahil sa nakompleto na ang konstruksyon ng 1.7 km farm-to-market road sub-project na handog sa kanila ng Philippine Rural Development Project. Mula sa Norala South, Cotabato, Maki-Agribalita kay Carl Ulysses Aguilion. Higit sa 500 magsasaka na ang nabebenepisyuhan ng 1.7 kilometrong road project ng Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project o DAPRDP sa Barangay Poblasyon Norales, South Cotabato. Isa sa mga magsasakang natulungan ng proyektong Rehabilitation of Proctaurus Central Balabago Farm to Market Road ay si Ginoong Cesar Suoberon. Masubong mas yun, dali na paguan kay simintado na. Pagsaka mo sa highway, ara na. Puta mo dalang-dala ang imo palay. Dugay-dugay, ara naman ang truck. Hindi ka na mabulayan. Sa una, mabudlay man Pwede highway mo. Dagdag pa ni Suoberon, tumaas din ang parte nitong sako ng palay mula sa pagiging tenant sa mga palayang nakapaligid sa FMR. Sa 1 hektar makaparte ka mga 18 ka sako, magbili lang sa 1,000. 18,000 man. Di sa una,
sila maingka mo. Nakataas mo maparte sa tagiya, 7 kasako, 9 kasako mo, nakataas mo. Marami ring benepisyong naramdaman si Ginoong Alex Pareño na dulot ng nasabing proyektong pang-infrastruktura. Sa tong panahon nga wala pa ining karsada, mabudlay gid para sa amon nga mga naga-umadre kay bisan sa pagpagawa sang produkto namon, pagpasulod sa mga inputs namon, mga abono, budlay ka sa amon, mabudlayan kami. Sa pagpagawa sang produkto man, hindi isang para subong. Nang tawag gid man subong. Kaya iti makasulod ng truck, makaduot na diri gani sa makasulod pa diri, lapit sa gina harbisan, makaduot na sila. Maliban sa mga kasaganang ipinahayag ng mga magsasaka, ang 18.9 million pesos na Farm to Market Road ay nagbukas din ng daan upang makapasok ang mga social services sa noon ay maputik na daan. Kasama sa mga serbisyong pampubliko na nararamdaman na ng mga mamamayan sa lugar ay ang mabilis na pagkuha ng ambulansya sa mga may sakit, mabilis na pagresponde ng mga pulis kapag kinakailangan, at marami pang iba. Nag-uulat para sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN. Ako si Carl Aguilion. Isa sa mga araw na ito ay magkakaroon na ng mas magandang administration building ang AMAS Research and Experiment Station ng DA12 sa Kidapawan City. Ito ay matapos isinagawa ang groundbreaking rites sa lugar noong January 11 na pinangunahan mismo ni Regional Executive Director Mila Casis kasama ang ilan pang mga opisyal ng ahensya. Pinondohan ng Bureau of Agricultural Research o BAR ang pagpapatayo ng naturang gusali na siguradong magbibigay ng karagdagang inspirasyon sa mga kawani roon na mas pag-igihan pa ang kanilang mga pananaliksik para sa kapakinabangan ng mga magsasaka. Nagpulong noong January 9 sa Coronadal City ang mga ahensyang kabilang sa Ligwasan Marsh Convergence Initiative upang pag-usapan ang mga ikakasang development efforts ng pamahalaan sa Ligwasan Marsh. Ang naturang coordination meeting na pinangunahan ni NCI-RSD Focal Person Dr. Silvino Tejada ay naglalayong i-harmonize o pagtutugma-tugmain ang mga proposed intervention kalakip na ang corresponding budget ngayong 2017 na gagawin sa Ligwasan Marsh ng bawat ahensya ng pamahalaan. Tinalakay rin ang proposed soil sampling at testing work plan sa nasabing meeting. Inaanyayahan ng pamunuan ng DA ang mga pangulo ng mga state university at colleges sa buong Mindanao para mabigyan sila ng updates tungkol sa mga proyekto ng ahensya lalo na sa scholarship program nito. Ang mechanics ng scholarship program ng DA na pinupundahan sa ilalim ng Agricultural Competitiveness Enhancement Fund o ACEF ay inilahad ni Undersecretary for Special Concerns Attorney Ranibay Dilangalen. Matapos ang kanyang presentasyon ay binigyang linaw ni Yusek Dilangalen na siya ring DA-ACEF National Coordinator ang mga isyong nakikita ng mga SUCs tungkol sa scholarship program ng DA. Ang isa sa kanilang tinukoy ay ang komplikadong rekisito kung kaya isinulong ng mga ito ang ratifikasyon sa ilan sa mga alituntunin ng programa upang gumaan ang pasanin ng mga scholarship coordinator ng bawat paaralan. Iminungkahi rin ng mga ito na mas palawakin pa ang mga undergraduate program na maaaring isali sa ACEF gaya ng BS in Development Communication. Inimbitahan ng lungsod ng Coronadal ang Department of Agriculture sa pagtatapos ng Hinugyaw Festival 2017 noong January 10. Kinatawan ni Assistant Secretary for Planning, Project Development at Special Projects Leray Panes si Agriculture Secretary Emmanuel Piñol na kung saan hinikayat nito ang mga Coronadalenyo na magsumite ng proposal ng mga proyektong kanilang kailangan mula sa DA. At sumainyo mga ka-agri ang mga balitang agrikultura sa ating unang episode ngayong 2017. Patuloy lang kayo sa pagtutok dito sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN.
Simula ngayong 2017, maaari nang maka-avail ang ating mga ka-agri ng Solar-Powered Irrigation Project ng libre. Ito ang sinabi ni Agriculture Secretary Emmanuel Piñol. Ayon sa kalihim, hindi dapat ikabahala ng mga magsasakang Pilipino ang pagpapatubig ng kanilang sakahan dahil sagana sa tubig ang bansa. Ang konstruksyon ng kauna-unahang prototype ng non-inverter solar-powered irrigation system, mga ka-agri, ay resulta ng kanyang biyaheng bukid at ng kanyang pagbisita sa isang sakahan sa Southern California, kung saan ang may-ari nito ay gumagamit ng solar-powered water pumps na humihigop ng underground water. Sa kanyang pagbabalik sa California, nakilala niya si Moses Koo na isang American solar-powered engineer. Kinausap niya ito na magdisenyo ng maliit na solar-powered system para sa Mlang, North Cotabato. Sa kanyang pag-upo bilang DA Secretary ay agad na sinimulan ang proyekto sa naturang bayan. At bago nga magpasko noong nakarang taon, pinangunahan na ni Secretary Piñol ang pagpapaandar sa naturang prototype sa barangay Janiuay. Basically, this project is a solar irrigation project that takes water from either underground or a reservoir or a river, and we draw the water and basically take it onto a field for use of agriculture. And in this specific case, we're using it for rice irrigation. And we use it internationally. We've done projects over in China and America, but basically the system that you're seeing here is an exact replica of the one we use in California, in Palm Springs, from Rocky French's farm. Sa mga naunang panayam kay Secretary Piñol, nasa 600 hanggang 800 gallons ng tubig kada minuto ang kanyang ipump na tubig ng no-inverter irrigation, kung saan kaya nitong ilubog ang 4 na hektarya sa loob lamang ng isang araw. This is enough to power a 10 horsepower water pump. Sinabi pa ng kalihim na mayroon ng inilaan na 2 bilyong pisong pondo ang DA para sa proyektong ito. Hindi lamang mga magpapalay ang makikinabang mula rito, mga ka-agri, dahil pati mga nagtatanim ng high-value crops sa mga matataas na lugar ay makapagtatamasa na rin mula rito. Hindi pa man formal na ilulunsad ang proyekto, ay malaking pagpapasalamat na ang ipinarating ng mga magsasaka at lokal na pamahalaan ng Mlang sa pamumuno ni Mayor Russell Abonado. Una, gusto namin magpasalamat sa Department of Agriculture, lalong-lalo na kay Secretary Manny sa pagbigay ng solar-powered irrigation dito sa bayan ng Mlang. Lalong-lalo na doon sa may barangay Janiuay na kung saan nakapag-umpisa na, functional na. Ito po ay maraming maitutulong sa mga farmers namin dito sa bayan ng Mlang kasi po may mga areas kami na upland. So kailangan talaga ng tubig kasi yung iba independent sa rainfall. Okay, based on the declaration of our dear Secretary, na aside from the barangay Janiuay, may mga additional barangays. Hopefully, we could, or the department could give us an additional more 6 solar-powered irrigation project para sa bayan ng Mlang. Yung mga upland barangays ang pwede nating bigyan. Salamat po sa Department of Agriculture sa mga tulong na ibinigay ninyo sa bayan ng Mlang, lalong-lalo na po yung libu-libong sako ng palay seeds, libu-libong sako ng mais na binhi, libu-libong sako ng mga fertilizer na ipinamimigay namin sa mga farmers namin dito sa bayan ng Mlang. Kung yung pondo lang po ng bayan namin ang aasahan namin, hindi po namin may ibibigay yung tulong na ganon sa mga kababayan namin. Pasalamat po kami at nandyan po yung Department of Agriculture na taus-puso pong nagbibigay ng tulong sa mga LGUs na talagang nangangailangan ng tulong sa gobyerno. Mga ka-agri, pasili pa lamang ito ng ating special feature tungkol sa Solar-Powered Irrigation Project na tinututukan ngayon ng DA. Sundan ang mas komprehensibo naming ulat tungkol dito sa mga susunod na episode. Soil is wonderful and it is valuable for each and every one of us.
Fertile soil provides us with plant life, vegetables, grains and fibers. Forests supply us with timber and firewood. We benefit from fresh water, food and many other ecosystem services that land provides us with. But productive land is becoming scarce. Overusing land or cultivating unsuitable land leads to soil degradation, and that makes us vulnerable. Cutting down forests, overgrazing, monoculture, salination, overuse of fertilizers and chemicals, or farming on sloping ground are only some causes of soil degradation. And soil degradation also worsens climate change because degraded soil can store less carbon. All this has serious consequences. Just think about food security. While land degradation is becoming worse, we are not at its mercy. A group of international partners set up the Economics of Land Degradation Initiative, ELD. The initiative established a global approach for analyzing the economics of land degradation, the potential costs and benefits that adopting sustainable land management practices bring with them. In Botswana, for example, intensive cattle ranching on private land is very profitable under current economic circumstances, while communal livestock grazing delivers the widest range of ecosystem services and therefore is more beneficial to society in the long run. ELD finds ways to measure the value of those ecosystem services. Based on such scientific analysis, the initiative provides reliable data and application-oriented tools to be used as basis for policymaking and investment decisions. Also in other areas like Central Asia, Peru, Jordan or Mali, ELD considers broader livelihood impacts and ecological implications for the economic analysis, be it with focus on sustainable land management practices, land restoration or soil and water conservation. An international network was established to link science with policy and business. Land also serves as an essential asset for various industries. Degraded land incurs expenses or losses, not only to local people or countries, but also to businesses, from smallholders to large companies. Sustainable land management practices, on the other hand, are an opportunity for the private sector through improved yields, new business opportunities, or by securing current operations. To support businesses in realizing the benefits of sustainable land management, ELD provides a business toolkit. Together with partners, ELD stimulates private sector companies to meet up with other decision makers and key policy makers in order to build capacity on sustainable land and soil management issues. Globally, a frightening 24% of productive land is already degraded. Economic losses due to deforestation and land degradation were estimated to be as high as 3.4 trillion euros. We only have this soil. That's why it is not enough to develop solutions together with policymakers and business leaders. We all need to be aware of the future of soil. We are the decision makers in our realm. That's why the initiative also provides a wide range of capacity building activities, such as trainings of different stakeholder groups and massive open online courses to connect people and build communities. We need to change common practices on how we use our land so that we can still rely on the valuable services it provides us with in the future. ELD made first steps by providing knowledge and building a network of experts from science, policy, and business. Be a step ahead and work with us. Soil counts. Preserve it.
Mga ka-Agri, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating maiden episode ngayong 2017. Kung nais nyo pong balikan ang ating episode today at iba pa nating episodes, please regularly visit our social media accounts. At narito naman po ang mga broadcast outlets kung saan maaari nyo pong mapanood ang ating episode tuwing Sabado mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. At narito naman po ang mga kwentong dapat ninyong abangan sa ating Love Month episode na magsisimula next week. Sa susunod na Sabado mga ka-Agri, sana po ay samahan niyo pa rin kami sa tuloy-tuloy nating pagtuklas at pagpapalaganap sa ganda at sigla ng agrikultura dito sa mas pinalawak at mas pinasayang Agri Tayo SOCCSKSARGEN.